bawasan bawasan natin yung tops sa ating katawan. So, saka medyo tumataas, mag-bike muna tayo ngayon. So, yun, lahat ng mga bikers at riders. So, dito, yung lugar yung mga tari. Isa ito sa mountain hill na talaga namang pwedeng pagpresa nila lalo na kapag meron silang mga melaw. Okay, so yun. Tayo ngayon. So ah, malapit na tayong ma-monetize kaya kailangan nating mag-sacrifice para lalong dumami ang mga viewers natin tsaka mga natin. So yun, ipapakita ko sa inyo. Yun. Yan, dito tayo. Bro, paano? Yan, sa mga kasama natin sa may bikers din. So, daming nagbabike dito. So yun, mamaya aakyat tayo ng sa may Inmalog, yung sa may sinasabi nilang tatlong bundok. Kaso medyo malayo kaya parang hindi ko na kayang akyatin yun kasi syempre sa tatlong buwan na hindi ako nagbike, medyo nahirapan ako ano sa ahon. Pero mamaya madali nang bumaba kasi diretsong lusong na tayo. So yun mga kaibigan, shout out sa lahat ng mga riders, bikers, sa lahat ng mga ko dyan, sa lahat may BMBC, sa Team Pati. So live na live tayo sa my bikers. So again, supportahan Marara, teacher vlogger, tapos sa may group Sir Arnel TV. Punta lang kayo doon para ko lang kayo sa YouTube. So yan. Dami ngayon pumupunta dito sa Hello po. So, lang sa YouTube channel ko lang, ko kaya. So yan, maraming mga bikers dito ngayon sa may Bikers Day. Libre shout out. Yan, anong team kayo, Mama Star? Anong team kayo? Sila yung mga sa Tainis Bikers. Okay, so yun, antayin nyo yung natin, mga team quality. Andun sila sa may Divinencia Road kasi meron silang laro ngayon. So yun, papakita ko pa rin sa inyo yung ng Bikers Day. Dami. So yun pa rin tayo. Serve dito na sal. Yan, si atin. Sa may Pansit Canton siya sa YouTube ko lang. Ano yung ma'am? Kayo yung VIP po. ano mo? VIP Dole. Sila yung mga DIP, wala yung mga kamaster. So yan, si ma'am, shout out ma'am. Sila yung mga representative nila pagdating ng pagpupunta yung mga dito. Syempre kailangan nilang mag-attendance. Tapos merong mga dito, stickers na pwedeng bilhin ng mga kasama nating mga kagulo, mga bikers. Thank you ma'am. So yun, dami. Pakita ko. Mga master, may bundok sa may Inmalog, Pangasinan. Ayan, dami pa rin mga pumupunta dito. Tapos, so, punta tayo sa may mga master, pa-subscribe na lang Arnel Marara ka. Yan pala. Yan. Sige, free shout out. Shout out kay Sir Ben Carrera. Sige.
Hey, Santa Ines. Sila pa yung Santa Ines kanina. So, yun, dumayo pa sila dito para ano, makapunta dito sa may bikers din. So, yun. Lang may makikita So, yun, live pa rin tayo, live. Master, paki-subscribe ako, Arnel Marara ka. Thank you, thank you. Sige, sige. Punta ako sa may ano. Yan. So dito, ito yung laging ano pinagpipicturan ng mga bikers natin. Siyempre pag ano pag pupunta ka dito, kailangan para meron kang remembrance dito sila pumupunta. Kanina ipapakita ko sa inyo kung ano yung picture ko. So yan, bikers din. Ang dami. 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 Hmm. Saka siyempre pag meron tayong mga accessories na pwedeng bilhin dito. Yan. So, sila yung mga nagbibenta. Masar, ano, live tayo sa YouTube. Yan. Ito. Ito yung mga benta nila para lahat ng mga bikers na pupunta dito, pwede silang pumili kung ano yung gusto nilang ano, bilhin dito. So, yan. So, ayun mga master, ano, medyo mainit na kaya pero mamaya babalik ako sa may ano, sa may dun sa may tatlong bundok. Pero itatry lang natin kung makakit pa ako dun kasi medyo mahirap na eh. Dahil medyo tumaba na, kailangan ng magpapawis talaga. So ayun mga master, so patuloy nyo pa rin i-subscribe ang aking channel, Arnel Mararak, ang aking ano, FB page, Arnel Mararak Teacher Vlogger, tapos ang aking group, Sir Arnel TV. So yun, thank you sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga patuloy na naniniwala sa akin, sa aking YouTube channel, sa lahat sa inyo, mga team bikers, team riders, tapos sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga 1,000 subscribers na. Ay, dito may simbahan pala dito, ipapasyal ko kayo dito. Yan. So dito, punta ka dito, meron palang simbahan. So eksakto, linggo ngayon, kailangan nating magdasal. Blessings na binibigay niyo po sa amin, lalong-lalo na sa aking pamilya. Lord, pinapanalangin ko po na sana po ay matapos na po itong COVID-19. Babalik na po sa normal yung pamumuhay ng mga tao.
Alam ko po Lord na unti-unti ay mawawala na po itong COVID-19 na to. So, hiniling ko rin po Lord na bigyan mo po ng maraming blessings sa mga lahat na naniniwala sa inyo Lord. Tulungan mo po kami sa lahat ng mga bagay na gagawin namin, especially sa aking trabaho Lord, sa pagiging teacher, naway magampanan ko ng tama, maayos ang aking trabaho, ibigay ko yung best ko para sa mga bata. Lord, pinapalangin ko din ang kaligtasan ng bawat isa sa amin, good health, more blessings to come, O Lord. Ilayon po kami sa anumang kapahamakan, mga sakit. Sana patawarin po kami, Lord, sa lahat ng mga kasalanan namin. Yan po ang aking pinapanalangin. Bigyan mo po ng lakas, ng pangakatawan ng aking nanay. Then, so Lord, maraming salamat po sa Lord. In Jesus' name we pray. Amen. So yun, sila yung mga choir dito sa may sila yung mga choir. So, yun. So, thank you Lord. Thank you po Lord sa lahat ng mga blessings na binibigyan ko. Sila yung mga thank you. So yun mga guys. Thank you. Mamaya bababa tayo tapos pupunta tayo dun sa may Highlands Cafe. Sa Highlands Cafe, mga kamaster, doon ko sinelebrate yung aking birthday. Simpleng birthday celebration lang yung ginawa ko, kasama yung ibang family, yung mga pamangkin ko. So yun, bababa tayo doon para makita nyo. So yun, dito makikita natin ulit yung mga ibang grupo ng mga bikers. So yun, bago ulis. Yan. Mga Kalasyaw Riders Club. Mga master, live tayo sa YouTube. Okay. Yan, sila yung mga Kalasyaw Cycling Club. So yun, mga master, pa-support ng YouTube channel ko, Arnel Marara. Libre shout out mga master. Taga Buluan Giset. Bunuan Giset ako. Opo. Taga Timan. Ayun. Si Angel Paras. Sige. Yan, may eksakto si kuya pala. Barkada niya yung kuya ko. Si engineer. Okay. So yun po, pa-shout out na lang mga master, pa-subscribe sa YouTube channel ko, Arnel Marara. Thank you. Sige. So dito tayo sa ibang mga grupo ng bikers. So dito. Mga master, live tayo sa YouTube. Anong team kayo mga master? Okay, sila yung mga team Solid North, mga ka-bikers, mga master from Pangasinan. So yun, libre shoutout mga master, live tayo sa YouTube, sa YouTube channel ko. Sa taong kay nanay ito. Yan. Kung makakasal kung may tupak. Yan, mga master, pa-subscribe, Arnel Mararak. Thank you. So, ito yung mga ibang grupo. Live tayo sa YouTube channel ko, mga master. So, anong team kayo mga master? Vendetta. Okay, sila daw yung mga team Bendita. So yun, libre shoutout mga master. Master, Arnel Mararak Arnel Mararak. Yan, thank you. Shout out sa Kawaling. Yan. Yan, libre shoutout mga master para makita tayo sa YouTube. Shout out kay TC. Okay, so yun mga master. Dito tayo sa isang thank you master. Arnel Mararak master. So, marami tayong mga nagiging kaibigan dito sa YouTube.
sa may ano, sa may Bikers Den. Next na pupunta natin mga master is dito sa may Highlands Cafe. Highlands Cafe tayo par. Dito sa Highlands Cafe, dito ko sinelebrate yung birthday ko no, ano lang. Pero simpleng celebration lang yun kasi Master, live tayo sa YouTube. Yan, Arnel Mararak Master, pa-subscribe. Yan. Master, Arnel Mararak pa-subscribe YouTube. Thank you. So ito yung sinasabi ng ano Highlands Cafe. Papakita ko sa inyo. Siguro pwede tayong pumasok dito, di ba? Yan. Kasama lang yung family kasi ano, marami ding tumatambay dito ng mga bikers kasi makikita mo talaga dito yung view. Pupunta tayo doon sa may ano, sa may papunta doon. Makikita mo yung mga dagat, mga ganun. Maganda dito pag gabi mga master. Solid ang pagpunta nyo dito. So tignan natin, papasok tayo. Kasi may mga ibang bikers din na nandito. Or hindi lang bikers mga master. May mga iba't ibang mga tulad ng family. So yun, ipapakita ko sa inyo. So yun. Yun dito pag gusto mo mag-win. Master, ano, live tayo sa YouTube channel. Yan. Shout out! Shout out! Yes, libre shout out mga master. Shout out! Yes, libre shout out mga master. Pa-subscribe master. Yan. Ay. Sige, mag ano, pag-comment kasi medyo kulang pa yung budget. Kasama lang yung mga tapos nung pumunta kami dito, medyo kakatapos lang nung bagyo kaya medyo ano, tapos nyo, ang ganda, promise. Makikita mo yung mga view dito. So yan. Mamaya bababa tayo doon para ano, para makita nyo yung view. Papakita ko sa inyo yung view ng Highlands Cafe. So yun, dito. Ito yung pinagtatambayan. Pag makikita mo to, dito yung nagpapa-picture, tapos so yun, aakyat tayo mga master. So dito yun. So yun, mga master, live tayo sa YouTube channel ko para ano, makita din kayo. Anong team kayo master? Makita din kayo. Anong team kayo master? Team Kalasag. Yan, sila yung mga team Kalasag. Taga saan master? Sa Mapandan. Mapandan. Yan, taga Mapandan pa sila mga kamaster, pero tignan nyo naman. Andito sila ngayon sa may San Fabian, dito sa may bikers din sa may Imalog Pangasinan. So, free shout out mga master. Shout out kay Pale, happy birthday. Yan. Pale and GLC. So, yun. Dito rin place. Ito rin yung place na ito rin yung place na ano, na nag-celebrate ako ng birthday. Kung makikita nyo yung vlog ko dati nung una, ay yung siguro yung pangalawa ata yun. Dito ko sinelebrate yung birthday ko. Pero sabi ko nga kanina, medyo ulan-ulan yun kaya ano. So yun. Ito yung sinasabi ko sa inyong view deck ng ano, Bikers Den. Yan. Santiago nga pala. Santiago nga pala. Master pa, ano na Arnel Mararak. Arnel Mararak yung YouTube channel. Thank you. Thank you po. So yun. So next. Master. So yun, dito na yung pababa. Medyo mainit kaya, pero pag hapon kasi dito, presko siya masyado, yun. So yun, ganun. Medyo mainit na kaya ano, pasensya mga master. Yan, pag dito. Yan yung Highlands Cafe. Okay, shoutout po tayo sa YouTube channel ko, ma'am. Pa-subscribe po, Arnel Mararak.
Thank you. Anak yung senior citizen ID mo. So yun. Sobrang init na mga master. Sana ulitin ko. Tuloy-tuloy na yung ano para dumami ulit yung mga viewers ko. Thank you. Sige master, thank you. So yun, medyo mainit na kaya na. Thank you. Medyo mainit na mga kamaster kaya medyo ano, balik na tayo. Yun, may mga bagong dating dito, mga Riders Club. Iano din natin sila para makita din sila. Yun, ito. So, merong mga bagong dating dito ng mga ano. Yan. Anong team kayo, Master? Road Marshal, sir. Okay. Road Marshal. Okay, sila yung mga Road Marshal. Riders Club. Riders Club. Member din ako ng Katana Riders Club, Master. Pero, yes. Sabi nga, Mataraki. Yes. Katana siya ka, Mataraki. Mataraki. Pero nagbike muna, kasi medyo ano na. So yun mga master, andito yung mga team. Anong team nyo na master? Road Marshal Riders Club, Pangasinan. Yes, mga team Road Marshal Pangasinan. So ayun mga master Katana, andito yung mga ano natin, kagulong natin. Andito sila sa may sa may Inmalog, dito sa may Bikers din. So yun mga master, pa-subscribe po Arnel Mararak. Oo, Arnel Mararak po YouTube channel ko para ano. Thank you master, salamat po. Yun. Thank you. Shout out master. Katana Riders Club master. Sige. Thank you. Paano master, pa-subscribe Arnel Mararak sa YouTube channel. Mel. Okay. Thank you. Yun, parating mga team riders. Ay, parating sila dito. Thank you. Yun, nagdadatingan yung mga riders. So, hindi lang po mga bikers ang pupunta dito, pati ang mga riders. So, yun, mag-uwi na. So, yun. Sige, master, thank you. Sige. So, yun, master. Medyo napagod na tayo kaya ano. Master, ano? Yan, anong team kayo, master? Wala po, bike lang po. Hindi, mga bikers. Healthy living. Free shoutout live tayo sa YouTube ko, master. Shoutout po sa mama ko na hindi pa ata nakaka-uwi. Sa mama ko, sorry, nag-bike ako. So yun. Pa-subscribe, master, Arnel Mararak. Sige po. Sige, thank you. Medyo mainit na kaya kailangan na magpahinga. So, thank you. Thank you sa lahat ng mga bikers dito sa may Bikers Den. So, yun, thank you sa lahat. So, patuloy kayong sumuporta sa aking YouTube channel. Malapit na po akong ma-monetize. Yung promise ko po, lahat ng kung kikita po yung pansariling channel, Arnel Mararak, sa aking page Arnel Mararak teacher vlogger, tapos of course sa aking group page Sir Arnel TV. So yun, thank you sa lahat ng mga bikers, sa lahat ng mga riders dito sa San Fabian. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
keep safe po tayo palagi. Siyempre, kailangan nating i-safe yung sarili natin, lalong-lalo na pag pupunta tayo dito, lalo na pag dito sa may mga bundok-bundok, i-check muna natin mabuti yung mga sasakyan natin kung maayos ba, lalo na yung mga preno niya, mga ganun. So, yun, thank you very much. Sana patuloy kayong sumuporta ulit sa aking YouTube channel, Arnel Mararak. Konting ano na lang, konting hours na lang, mamomonetize na po tayo. So, thank you very much and God bless po sa ating lahat. I love you all. Sige. Thank you. Pati yung gusto ko dimang See you.